Welcome back to my YouTube channel. Hindi ako buksan yung TMs. Why? Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel. Janara here, and andito ngayon. Happy Saturday sa inyong lahat. Nandito ko sa bahay ni Ate Ima. Naki-breakfast ako. So, yan ang advantage pa. Malapit lang yung bahay niyo kasi isang text or tawag lang. And susulpot ka agad, kakaagad. Mas lalo pang kainan. Hindi naman. Hi, Nati, thank you. Thank you, sir. Kain tayo. Guys, kain tayo. Breakfast. After, punta kami sa town. Ano yan? May sawa. Namin. Sauce. Kumuha na ako. Usay na yan. Tatanggalin ko na ito. Ating kapatid ang turong inay. Kahit hindi mo kaludugo, maghanap ka ng totoong pamilya dito sa ibang bansa. Na? Naking ko na. Dalawa sa akin, no? Okay lang. Hati tayo. Masarap. Kumakain ako ng toast sa bahay. Pagdating kita kain na naman. Hindi magkapagsabi ng mga. Saan nga ba ito galing? Saan ito galing din? Kami din kanin, hindi ako makapagsabi ng kaya sasakit yung siyan ko. Dapat ko ito sa mga apat. Mga gwapa nga guys. Tapos lang kami kumain ng breakfast. So, may dessert si Arima. Yum! Food is life talaga. So, thank you. Walang problema pagkain dito. Punta ka lang sa bahay ng mga kaibigan mo. So, tapos na kami nag-breakfast. Punta na kami sa town. Magalagala kami ni my travel buddy. See? TMs. Let's go. See you later time. Namimila siya kanyang mga pangkusina. So, yung favorite shop namin, nandito na naman kami. Ang daming panglutuan. Hi! Welcome back to my YouTube channel! Charot! Tonight na video, may mga special akong bisita. My beautiful friends, my extended family here in Australia. So, dito sa Australia, makahanap tayo ng totoong kaibigan, mga kapamilya, mga kapuso na hindi naman natin related by, not related by blood, but related by the heart. Heart, not hurt. So yan, mag-videoke, magkainan, tapos yan ang laging shift. Uy, video. Magluluto si Ate Ems ng mani. Ha? Mani. So, luto na yung rice. Rice is light, tapos na. Letson paksel. Ay. Nam.
Go to Ems. Concert ni Te Emma to ha. Our singer of the year. Singer of the night. I'm the dancer. Lechon paksiw na ulo ng baboy, pansit, bachema, rice, mani, pang pachaleno, chicharon, dilis, crispy, anchovy. Yan. I'm waiting for the